Tieswa. O tirana no mega Tieswa. Seki bugina ba ko mago po to. Where ma ko mago ba bugina ba ko karinia. Ako nga ba no. Seki na no ba ko na ro mago no mega Tieswa. Seki. Iya ki kanta nga ya Tieswa ba sinamama ko. Baka na no ba sinamama ko. Ano no pun Tieswa ka kamako. Eri ina ki no makinaki. Ita ngi dira Tieswa. Pa sinong nga ba ron. Sinong upanan tangira. Ada kung naman ako na mga Tieswa kamnangan na tinabuak. Payero ko nawa na musikitek. Kam na taro mauri at uwari karawa na pa mamarawa makupura kinran. Daw, kana kamura nga tiyaga kintiya kayo. Itiyakin na pa sinariya yung taro mauri at isa karikibay. Titiya kayo, ang tako siya siya, ikogyo kinakon, mon karikibay. Kabani ang tapo kintabay para, ikogyo kinakon, mon po kintabay para ang karikanabay. Ano Tieswa karawa na pa mapay na kaban, musirawan da kaisuan pong. Naroon na sa San Marurokin. Takagyo kintaro mauri ayo, takagyo kintaro mauri at isa karikibay. Databas sa kaisipong. Amen. Ina po kiyon, titay di kayo. Raw, evetay na takosus to pimaway suwa. Ni ko kira de kagin ako taro mauri ante sa karikibay. Moni pan takakawag. Ururingan takarikibay yari. Kana sino kung tapong nga tatabas, sure nga riyasan karoy at yasuan takarikibay. Punte, the pede, pugintiwan na bayo. Tatabas. Tatabas at kaisuan po. Takanikinaan ni punte tabas. Paya punta ko to paya para ayaw punte bebe na ko yamatan ka panay na nun tiyawan mo sikitek. Pana taro mauri at sa karikibay. Ana taro mauri at sa karikibay. Manuringan tebangot an kanuringan sa santiakin na. Ibukin na ng karikibay. O tebangot an kauringan punte tabas. Takibuy suwa takin na taro mauri ni kuwawa. Matakibuy wawa. Itakin na taro mauri akibi. Sinawari kaya tutan. Ay rumiya tenra temen na takatinimen na kanga intepana kora ngana termauri temen na ri tiama temen na mabuana on kana kinaya ki ondama na ke yon paina inang ide kita kanga ayo ngai termauri ka wowa asinaria intaraya pa e paina kinga intepong ayo termauri ante sakari ki pai to causes to be mawa sure o termauri temen to causes to be mawa wowa to sagi nang Din ako nanon pai kay nang detail mayo to pa ya kakawag sinatay ba wowang kay taro mauri ndabo ngayo. Ya yaron taro mauri ka wow. Taro mauri ante sa karikipay o taro mauri ante man. Ayo ban to bobuakan taro mauri ni kuwa taro mauri ya kiwi ya kis. Sinora to cautious ba tatan province ta kabanan bobuaka yon taro mauri ni kuwa o taro mauri ya kiwi. Sinaria intaraya mananoran ko ay nanon tatay kayo pa Tieswa ayo pa nanon ngorong katay ang tagin na nako nanon tatay kayo to po ka kura nanon ka panan mong injo na punte po ka kano nanon anay yang odio matay kay to po ka ibukin anonymous ki dio mata ay po to po ka ne yon to pa ya taro mauri antay ako taro mauri yan o taro mauri ka upaim o taro mauri pa injo na bayo wakakiari ki Tieswa na ko yai ki to terari ako taro mauri yan ayo to ba ya kauringira inanon tatay ay ikakawag pa sinamaka Tieswa sinataro mauriya sinangan na tinapuak payero ko nawon musikitek o to musikitek ay tekin ayo nang ko yon Amareketon Rekenikai Yeshua sinawakin ako nga para nako Amareketon nan ayo punta kataki yon yung ya pero inanon tatay kayo kuya kung ora pun pa na Tieswa erang kakawag kinang koy katakin na mong yaba sa sanura katakin yung yabang ko iriyan naman at Tieswa atay naman kita naman nareron tanira Ikatiana buwan e bukana at buwan nansa dito kura na patanan ni kabani. Ay suwa na ko yakain na paya ni kabani pa na perin puperagin taro mauriya te buwan ko yari. Ang kipen na puperagi tang ay pun perin na pen ni pakatukura kinano. Apun tina ban desuru tiniman ni yebera. Wagi kwan ka kaya. Bari apun tina ban des. Nisuru ani kinaka antay tukura kay man yeben ni puperagin taro mauriya te buwan ang ayak. Ayo, the test. Ayo, takataki na nun tiyo na makiraw. Ay kakamora na nun tatay di kayo. Itekin na mananon ko, man na nakaanta nga. O nakuha, Tieswa na nun tatay di kayo. But Tieswa, ikatayar, arong yapan ako yun. Ikatayar arong yapan ako. Bas yung yapan, no, nagisaki. Tibi man naman, wati kiba na tawanan. Kasus, o yan mga nura, takani kinatawan ay karawa. Ay papakya, kamimi, ay kanaray kay siman. O yayro, yapani kamamati, ay kakapani ani bay. Pa, ikakuruwa ki unin Tieswa ni bay kay taraya. Ay payay kay suway kay kanang kaparwak. Yan na ba. Pun kakuruwa unin Tieswa.
Nanon Teswa, herang ni man noon. Kaya po na ko na ba noon Teswa. Herang ni man de bonutani nga. O Teswa, enang karo ko ibahe kain nga. Tira unin Teswa. Raw, unin Teswa ya kun irom ko ya desabore. Itang iro ko desabore. Itang ira desabore. Pai pugina pa po ni mate pugina ta kay bangak. Ngayon mate ka subure. Tepayari ba ya Teswa tibure. Ina sirbu at tibure ni kamauna. Me itang ira desabore na yaro mo na yaro. Hayra para Teswa ke. Ngayon kana tira unin Teswa ya kun irom. No matango ende dai kayo. Me iun tibure pa pun diri pa tibure. Unin Teswa pun sak pun nanu na iriya tane bure. Me pun nanu musikita kayo tibure. Ayo te tai yare nan pun kara kuan tokina. Ana waha kite bure. Me tangiri yo mata Teswa. Tiaro ari yang ana sina diri kite man na ye. Bawang anna ki mate akana unu me kinna. Me ne iriya te me wari akito ki. Ai kai pekana ri kintain te toki. Raw te tai kayo sinang mon nan kapara nako. Onni ngai taina. Tira pekana ri kinjo na ba ye akao taro kun pekai. Sawara kya. Teman pa ya kakawa ko anin na tagina ke wang kirion wen Teswa yon na ben ben patapain ko so sina ko ya bodan na maten ka benai ang kanne enaroko na payai detoki. No, o ayo te pai naron kay na tagina ki wen Teswa no na ben ka ben. Ngai de tagina kay ani takarwa ye ai bisi o idoro mo no yare pabo yare e tagina ki. Terong ayo. Dongon Teswa. Dongon na tangira Yesu. O te akin na ba? Iaro ko na pa ihay detoki. Sa tani nga kay detoki. Ay detoki. Imuin te akin ang te kayo. Kana tapanin do ito na ba iyo. Yes po. Pasina ka nga. Ngay na kirisan. Deputa kaya bubura kay. Ngay na kirisan narapay te kamewa kayo. Imena iraura Yesu Kristo ora ya wewe ya king. Sinang ni kakapaya. May yay to ko na kay kakyo na makinatirahan. Tapo na konti na ba iyo. O ane bukin hasway butan ako doon kiri. The non-Muslims, Islam, watabun de billion. Kind of Hindu, kind of there are the Buddhists. Dito okay. O the Buddha naman tayo buburan diyan na. Asway panenong terong ngayo. Mga terong ngayo rin na bus. Yon sen na ban karako a panenong. Ay naro ko na ba? Yay, dito kinaro na ban tayo na dabay para. Naro taman ba yan? Tayo when this one yon naman kaputa. O matan ka pani ya karaw ay ka pani yan din. Ayo to pa ya kakawa kiraw hindi tayo kayo. Ayo to tayo ako nang pun karawan niya oy. O pa kaya. O mena ya idon teswa. Ikaw kimena idon teswa. Ante ka pani pa ni kaawit. Ka tenua. Ika matuaga na kinatiman. Taka pani ni bubo kayo ang taro mauri. Ayo ko nang nurang ang taro mauri. Pantay ako na taro mauri. Patukorag anang panin rai na konti taputuan. Kamperin na tan. Rai itu orang na konti taputuan. Angke ko na idiyan ako kaya. Tiyaira ani ya kasigi-sigin kayo na konti taputuan. Na tiyaswa kauring iray kay. Sinariyain. Hindi na iyo sinariyain ba ako. Ano mata tiyaswa ikakakon magyan na timatuan tangiriya. Anong nga ba iruna? Ani. Depayarang kakawag irong detay kayo. Sino timatuan nung nga ba? Irong tiyaswa. Pero nga nasitan. Menpaye ka nang hindi kinakontiyan na ba yun. O anang kaparawag ikapanian de Rekenikai kay suwa. Nanunayo to pa yan ang irik. Anang kaparawag tayan kapanian kan kinay kay suwa. Tayan de Rekenikai kay. Kristo ya kamew yan no matangan ni paron de Rekenikai yan. Tayra Roma. Sisteyakin na panapundik. May Yesu ari amuya sa kamew ina tawroy nangoy ko. O ni kamew kon tayan. O yaki ko natin man nandin man ya pang kay suwa ni kakurawag bayan kamama de kay suwa kay yapayan na. Agisiman. Yaki ko nandin teman na ikaraw. Yaki ko nando ko ikaraw. Anda tayarin na na kinuha ko. Sinapanin su kuntiyan na pa yun. Taning araw ito pa yan. O ito ko na tayo kay Yesu. Unta ka ba niyantay? Wapoy mawuwan. Kasi sa atin kiba na tabi matuwan. Ani buwaka ka. O ay nabuwaka ka. Kakaraw ay buwaka ka na kunap. O ani kamara. O ay nakamaraya kinakunap. Ayo ay punta ka ba niyantay? Kananaw ba? Ito kita tayo. Hindi din eh. O no. Kananaw ba ko buwaka ka? Kuwaki ko natin mga ray na no. Kapundita na ko na buwaka. Ni karako at tayan. Kanano ba ko Reirei? Ani Reirei, ikakaroon na pero Reirei na ko na. O ani isek, o ay nakaisakakin ako na. Sagi ko na ni mga karoon at babayri, imuin na iyo. Detayari, iya sara babayri, marari na rin na pantay, iya siri na iya, inanun meura, iya tukyari imuin na. O iyo nga, sa panawagin na panuwa korak. Aki Reirei, o aki abuwaka ka. Aki Reirei, aki atabuwak, aki isek, aki abuwaka ka, aki akitabuwak, aki isek. Enang pun karawagin karawin kino. Kamuring ang kwata kay ko na karitagin ng wantay kana ko bungi kana ko. Tuwita mat sita niya. Sena kon tagi tanan sita niya. Tayo na ko. Adugin ang kam na tagi na bawita kana kam tagi.
kasuin ako bongin dedok. An bongin dedok en ampun karawa kirain bariak. Ina mena ikai te sitania. Ina mena ikai te wita. Ina mena ikai te kos. Ina mena ikai te sib. Ina mena ikai te buaka. Ina mena ikai te Reirei. Ani ya karawa kirain te pena. Nta kapanentai. Te kapanen ka nga nang idoko. Do. Yon naron na bayo ina kay dia man main na yarum. On na yaru. Pasi nakaro tuwan ay bukod babae ka wo. Siya yo ang kakawak. Tepanin ni bugin Kristo. Tepanin ni kaitara Kristo. Si wo. Te babae ako nakoroy. Ida koy na ni Yesu. Ke ko kaitara Yesu. Han ita patapayan ang takaperan ni kakawak. Sinariin dunguray na nandutay. Moni banda kakawak deri nerin ayo raw. O yung ito pa na ako naman naman pa kaya nga inakuha na kisiman. Kam na nurak ini kanuan bora. Agay suwa. Agay bora nunin Yeswa. Iyon dep. Daw. Iyan ako to bora ayo. Ay bora nunin Yeswa ay kay suwa. Anang kaparuak iyon dep. Iyan ako to tayo. Ay kanuan tiya Amareketon na iyo. Ay Rekenikai ay kay suwa. Asin ang inuorin tayo. Bugin tira ang kayara nagparekenikai ay kay suwa. Iyay Rekenikai main na ikay. Eng. Tapay para tayo kinarungon ng Rekenikai. Akiyapak ang kuwa yon na ikupita. Kamurang ay ikupita. Giyarara waparoan ko siya na kuya itirara. O yam na tuwa na tuwa na Rekenikai. Bakariya ay ikupita. Punna ka kinapan. Pay tirara. Akin ako karawagin mo na ikanaan tayo. Apunin mo na ba yon na ikupita. O yero ko Rekenikai. Ay ka kinanapan. Sinapunin mo na bantayin Rekenikai ay suwa. May tirera, akatana kilo Yeswa, inanon tayo Rekenikai kaya kaparuak yon na ikupita. Anit, tinong nga ng iskiroy. Daw, anit, tinong nga ng iskiroy. Yeswa, inakatani yan ang mata. Inakatani ko kanana ba kumanan na naitira, kunatan, man Rekenikai kay suway kaya na bak. Iyasan pa kang kuna ko yaya ikupita. Ante tayo iyo, ina mga baka, inanon bungay kaya sila. Tukorak kaya ame akong kantiyo naman sisibuni tirerang. Kaya ari nanon Rekenikai yari yon na ikupita. O tekin na pauro ba? Ilang kakawag na bayari kidoya. Muani ko rin to tumakoro to buina to bimatawan. Awapan endo ko bay kaidoya pa hindi ida ibukina. Awa ko rin ibukin hindi ida ngay na ikaro ko idora. Pong ay kakaisira. Amen. No. Ngay na. Aro ko idora pong ay kakaisira. Paya kaya kiyon na igupitari mo. Di ko to demens. Ari ki pa hindi ida inako ida. Sinariya in learn. Sinariya hindi ida iman. Depayari. Yes, an riking ko ida. O itirara katanak. Deta in sinisiri ari. Tekabenan Rekenikai ari teriyo. Ari yo yon tiana ran sinisiri. Gaya sinisiri yon na igupita. Ameu mandaran de sibu de day ari beni ay mataruan na yaus. Aberin siringa gi karimo yon. Ay gupita ni kaban. Ini ko taki mamahan. Takarimo de man imat. Ayo tekabenan Rekenikai ari yaki mga tawi ay derera ay. Para may yakan ako yun ako. Nako. Nako turo rin na suami. Na yero ay terara yaman ay non tayo Rekenikai o kamewa kinto Rekenikai kan o yero yan na ba na mata teswa pa na katana kinaba inanon tayo Rekenikai ay kay suway kay anak kamewa kinaba ay amen daw sa akin Roma dete kan ba yes na kamewa kinaba na yero yan ngiya mata karimo yon ay gupita orarante sibu dete yon na mataro ikota kamewa yan na mata teswa ngayon si meu na bandarani Yesu Kristo amen kora pa Yesu naram pangaya sebenarnya kami awak ngai ka songoran ta tadi kayo yon tapi to ikai bande o ngai ka songoran ba yon diri o yon Facebook may YouTube ndi on mek o sinakana nei baira ndi on mek ka kwa ana ko Kristo ndi on mek sa taya Yesu ila ka meuran da yeru na ka meu ya terara ya ikubita ndi on mek sa taya na to ka yo ya ana kai di ba Yesu iterara ari nanon tere kai yon da ikubita ma akatanaki ngai da sinakatanaki na sinakatanak na. Punna yaron tani yaron manakorak at tini mato iron Yesu. Ong ya ba iron aki buen tiay. Oy ti teman na ireki yara punna yapoto Yesu. Aki ro konto kona aki to korak. Ibukin na yon maki ngai sinatawa na baron maki sinon maki na Yesu. Babun singa ya kami awara ndebong are. Tain tirawawa tanarok. Ete akin na tabay para punna ikana ko may bokon tirawawa ta ari kora.
Yay tirawawa te akora nang ino. The great tribulation naroon na tayo nagdesira kido na suway kaya ka masinagaya ka na naroon na Reirei. The time rawawa ta monte kora. The great tribulation. Natukora kaya anak ko man po ya. Nasaan ka rawawa tak? Ang anak ininira ya may na. Apen indori to kora kaya. Ire ke man tioni mek. Tioni mek ya ki kona ni pene. Ana timatua. Ana kamatua Kristo. Raw. Ngayon tayo kamatua Kristo. Kamatuan Kristo, yang kita emet boom, kita ang kuit man emet boom, ang kitiay emet boom. Sina kamatuan ba Kristo? Kamatuan Kristo, yang kanano ba emet antay. Nasim kasi boom. Si kamatua Kristo. Kamatuan Kristo, yang kana ayaki amman. Diyon na ba yu tawa na ba Kristo kamatua? Mo ni ba ang kakawak? Kamatuan Kristo, yang kana iyay nguna ko bahay ni kapere ay ka amen ay dadikim. Hiyaro ko taka ngay darikim. Kamatuan na ba Kristo? Ingang kita ko kamatiyay. Napunti matuwa na ba nulimakin? Ni kamatuwa Yesu. Kunori ay nanon na kinikaya kay suwa. Awa nakatanak. Ano matatiya suwa. Maamay na ko bahay. Agay darikiya. Iya punta na kinuwa. Iyong una ko tiyas. Makuro ni kangay. Ni kangay. Ang kuy. Kutan. Ilon tiyas. Amen. Sanori na kinikaya kay suwa. Round tayo kayo. Karawat na tayo yung gawin ko matawag on Facebook. Kapan yan na kinikay? Agay suwa. Kapan yan na kinikay? Iyay turong-urong ayan anorik. Iyon na kinikay. Iyay apon nang iyon mata. Aki ko na tayo. Ayo mo na kinikay. Tekapuwa. Tekapuwa ayo ang banta kamaraki. Toy kamaraki na kinakundari. Pakaraki ay yopi. Ayo tekaran kamaraki ni kapuwa. Sesen penen kapo, sesen do takin kapo. Asa bonore kana simun sipa kapo na batuta na gorere. Somebody dina pa sa kapo buena bagi. Ta kapo ayo. Ya kire keron. Ta ko to sa stubi mano wo. Ta kapo ay buaka ka kamarak. Ya punti agina. Ibuaka ka ta kapo ayo ay kamarak. Ana te monde gani kai. Ana baka na kon John na bayo. Imay ko ni Yesu. No. To sinata ko ngayon ba to sa gituhin pa ito ba yate akin kayo mayo pun na tayo katiya suwate akin digini kayo kaya pun kuwa na pundik natubaya ng kakawa kasi ay natay raw pun na kaya kamanuan tirapata isinano kun Kristo ko pun na ko na antan naroon na rin akin ng kipong kanaro ba kumanang antiyon na bayo makia paim ko pepekan Ita, inayay pa man diyon na bayo. O to, kung ako matuwari, kain diyon na bayo. Makanaro pa kaya, ako agimeno na bayo tuwari ita. Kuka na no. Kuapun na ko na bibiyakan. Kuka yuwarak. Kuka itigin tapoy karang na mais. Paduwari buwaka ka ididiyak. O yung ura na bayo tayo di kayo. Merakin na no kaya tarataray. Mapun na kaya kita kamanuwagin kita wanay. Tegin ng tayo di kayo. Mapun siron Kristo. Amen. Kumano. Kana kumano Kristo. Ponerani kamayunggoy. Itangira, ano tayo kabingam dayrayan ng tiyanin na. Ponnagyarin na rin kameo, round tayo kayo. Ponnarani kameo, makura-kura at Yeswa, amen. Punti sa bugila po niya, inurang ka na akay na nora. Na ngaya sinagi magong ka na to, awon ni kagyon na, bayra kina. Ang ka na to, may na kung meong anak ko na rin maraw, amen. Papugi na pa, yay, Yeswa, so ni maging a big one, amen, ayeta. Yeyo, at po, taran. No, ay na para suwaran. Ay rin sa tabo, masapo ni mano na pa. Sana makina na pa, titan, no, sakim ako. Paduwari po nang buburak kaya, yari ka, o na ba nang buburak kaya, makarawa. Ito, roy, bugina. Kanatawa, may na pa, meong anak ko na rin maraw. Sinagi ko ba? Sinagi ko ba? Dakawawan na kinikay. E saan ko takabuha? That's why ba ni? Dakawawan na kinikay daw. Ano yung makuri on the screen. Goyan ako mata ko. Unika kitari na kondarara. Daw. Amay si Bokoray kata-katakan tayo ay ang ora. Ayan anak ko nakaw. O ngayra. Akisya kaya kakakaw ba to? Sikabin nakaw. Sinanang ko nakabuhay kayo doy. Yeah? Makuro at tayo ay, nang ito kita kabuhay ka ba? Nang nga, iyararabuwa-buwa marawan ka ba? Nang pera ni matayi ka ni ka ba? Akia, aray ka rin ang ganggang arati ka ng pukumetera. Anang penintugin ka pa na panang rarabuwa-buwa marawa. Dakawuwan na kinikay. Sa Noria, takabuha ka mamat.
Oy mga yoni kagdari na konderara. Sinang kare kaya yakana na ngai dadi kaini gilibes. Pari sinano kuera wata kana yo ngai na kia pa site ka skona na satan na ina te ka depend sen wai na. Akia. Ai taka nga nang diki. Taka just na makoro bi mano woten wa tiana ra taka women ne ura kina kana wanda na pora imerawa. O edikin dara kangara antemet. O penini met man. Aki imerawa. Ayo to pa yan ang diki do. Taka wowa. Ndege ni kayan. Punta ka nga. Anarigin John na ba? Isa to ngayon ba na buong araw John na ba? Yaki. Enarigiraki. Diyay ta ka nga. Wanto bubura kay. Tinarigyan anarigin no mamanangan kay bugen John na ba? Yung ano ba yararabu abu maro. Tinaron to yogi no ba hindi akaw. Anang banin to kinikaban. Anang get the fisheries. Anang get the ministry yon tira ibugin tik. Anang ake. Ya to kita kanuyap. Sa kinang bonuro urupeki akaw pa inaron na ba? Yung taka nga ngayon. Enang ngage temane enang de kita kangan te bobay ye ye genang kata wak bana bobay ye kan hanak enang de ko takangan raw sa ko kiari punna ke kamanuan kau pain ti na bay sinano kun Kristo kau pain naron na bay yon kaban e ponsitan irun tuwar de buto e ponsitan irun Yesu amen oan de pay at kuwas na riyan kasulusulu payangan na sa tayo ba Yesu o Yesu o Yesu o Yesu puningaya ay nakatani pa ni kaban ay kasinari nanoy. Tekatenua, ni ka kikarangan na konderara. Ietaw to si merawa matari. Sinawatan naranay. Tinainipan niya wa mataranarik. Ayan na ko na pa iyay. Teka nga, yan na rin kinapandara. Raw, toya rang taran, ntang nubuaw, kaya suway kay. May kay punupay ka na rin raw. Hindi kinikaya kay suway kay. Dukon to bubuwa ka na takapanyari, Amareketon. Nora takatenuan ka ni kina. Bayay na patirungan ng inanon bain Kristo. Tekatenuan de Rekenikai. Tekateniman na nara. Inura kinakanuan na napura inanon karanga makubura gendan o arikin dara karanga makararangan dan. Daw tiran pun kan kinayan demeon de baypara. Tiran pun kan kinayan demeon de baypara. Ano parang benin tona kinikapane ran ni kapane ka apuki dan nanganira ni bara. Tiran sinang pun de kintakangang. Sinang de kintakangang. O yung panananan kaya ngay kororo yung kuy, poniya yung kayo, poniya yung kuha, goya ko siyak, pakukara ka kaya ikay. Pa akasina ko inaraya kaya isak mabrabes ako kamuhi yan terara. Ayo to pa yaran kakawak. Pun teraran meu yay. Teboto na matay ni Yesu. Aki meu ran ka bane. Tanong ran tayo kayo. Meu ran ko wa pun si ron Kristo. Isi mena inanon Kristo meura saki konan ka kaya rin ta patuwan. Pun na kete man na konan niya muin Kristo. Pun si te man na Kristo. Ay na nga nagikana na ona pun de na banaran taraya. Anari ke kanara, anari ke araran tain ta kangangay. Pun Kristo as non makin. Pinakatawro ay pain ka ban. Gaya rin na karanga makubra kinda no e buton na ban tita ka matebeki mat. Yeshua yang ngani no matakanaya o tiran. Panimay. Siyara kong takawa, Rekenikai. O takawa, Rekenikai, ay punta kamimi. May apon ng kwaw. Tay, buwe, ni kabuo ka tiyap. Konori ang kaya ngayon, ay apon ng ni kabubuwe. Takap na makinan na ba kabubuwe, apon ng una ko. Ngay, ng una ko, apon ng kuna, kabubuwe na perayo. Okay? Makonora tatay, yan ang ito kayo. Tay, yan ang pun kabuo ka tiyap, yan ang punubuwe, yay kun. Yan ang pun ko kurakuran, tay. Detayan, takawan de Rekenikai. Inanon takawan de Rekenikai, yo tayo nakapuki yo mata. Ya punta ka nagbaya kapuki yo mata. Punna na tayo kadabay para punoria. O tiyan na takaman, nanura kinakanuan na napura yo tay. O yang anak tay takapuki yo mata antiyay. Ay karawawa tara tiya kayo yag yakore ya tay inang pun kapuka tiyo mata. Kuwagi kangay na sakay na no dili ngayo ay ka. Sa buwen dai. Huwag makakay sa kanya, hindi kami ako pon buwentay. Parang pon karakuwag kurakurantay. Hindi na ginikay yata kao. Raw. Ururi nga. Aray kay tayo hindi ginikay. Ay titakan na ako yari, may manaydag ko. Ay tay tataban ako na ako. Ay kay sinapon ko siyo, sinarangay. Gawin na matamba ko na nuri. Awa buwi, awa matantiri nga kurakura. Awa ate bakaran tiyaswa. Eta waro nung paani ka mamatay. Wala.
Ay kaya buya matataman ate buakat Yesua ki ay agi dai na no yaman bubusi ate Yesua ate buakat Yesua de payari ari kinakoya de tayari agi dai na no yan nangan na tinabuaki raw ma ate buakat Yesua de payaya karoyan de tayari awa buya matan tiri nga kura ate buakaran Yesua eta warun paani kamama te gi tara pun Yesua eta warun paani kamama te keno babusi ate Yesua orai na no wana gibuogi ate Yesua na no ngai aki dai na no yan on nangan na tinabuaki ma ate buakai no ano ko Rekenikai kay pa kosa yesad ni bura te pa yon makin no mata nano yai te pa ya buaka ka yesan koro ya te mata ya kiesi matan te so ano bugila te so ya karo ko Rekenikai kay kono ri taro maurin ko wa pon siron Kristo ko ki kona ni makakaya te taro maurin dito na yes pasiga na ko mena ina no Kristo nam taro mauri yes Emero kaka Yesu mata ito mo ko Isua debi merwe na kono bi madon aki benendin wen te so kana kanga ina ko tuwe menarin ane tawana te kata mawari karawa men no skona anta patabuaran duwe tapon ako Sitein ka para guys tabuaran ni Yesu. Sitein ka para tabuaran ni Yesu. Makana no ba sa kita wana teka. Apon na kaya manan. Eki kinai da tuwe. Ay kangay. Aki panindin nuyan de so aki ro kon de mewari to korake. Ay ka si tete ani matandi ay. Mena pondo ko ani pon tawana teka tamawari karo. Tepai ni katantan na yo sinatan ni ron tiaso. Tio mata memenan te tabuera pa yana tapo tuwara manderi tata. Ina memeka nun tuwara mandemak. No, kuna memeka nun tuwara manderi tata. Nataki na iyo an kangay bunda unika mewo uno no. Bunda shwa ayun makina. Amen. No, sino ni makina tiaso ayo. Pun ngay ako nan katanina mandegini kay kay shwa kay. Yari, sanora ta kanima wandegini kay. Tekaboa Yoni ka kitari na kontrara, oni ka kikarangan na kontrara, daya buhay ka buka tiba. O taka ni mewa, ay taka mimian, ay tiro tungtung ay apun ng kilo-kilo. Sapo nga na bayar ko di yando, okay? Kana yapon ko tayo di yando, kari akyat mama. O kanya na, yapon ng lutong-tung. Mayroong pundo ko di lutong-tung, mayroong puno may mata, may bunage pa black. Yapon ng kilo-kilo tiro. Ane. Taka ni mewa. Hindi Rekenikai. Yan ang pakaratiwan na bayo, turo-tungtong. Kanano na ba na mateis, hindi tayan, matitaura ba, yaki ang mintes, ba na uruwa kinap. Ay, punta ka nga, turo-tungtong. Sinang inakiya? Sinang kakakangay pa, ilan ikangay, bayo rito ko na kaya sa matagi, sa punta ko na, nura tapay tuwan. Yapan ng kakamakuan. O, tiyan na nata kayo sa man, nanura kinakanuan na napura, yon na nakain to kanuya, timan nari, o, edikindo, uya na. Edikindo, uya na. O tina inewe ay bugin temeraki. Ana tau te akatemen de dayan enang do kontokin. Enang dikindo. Enang dikindo. Artu arte sa kaitara Yesu. Enang dikindo uyan. Daw. O tani kapane boniron Kristo. Akiari kituota skonan nanaya na konan kota ikawairan tiyon na tayo. Ponsiron Kristo. Emero ka tete ro ka ngai pun wewam teka o tani kawaw. Sinana ko na kon teka yo skuna nora ye kawai. Mga nasaki na ko na kon na teka teswa irutog dong o sinatapa ana po wera matesib o sinapak. Pun wewam teka o tani kawaw. Ana teka teswa siri yakin nan katwa tairik. Pun tepa. Pun tiota. Pun taura. Erang kakawak. O ita ko Yesu tetapotuan Iwan awan mo tabi mau punutan tiapa ngay. Yesu punutan tiapa. Tita pare mana ya Yesu. O yuta. Ay sana na yan ako min para theme song. Tataki na Yesu. Tapo ni kapan. Yon mau ngay. Sutan kaway. Nano ni maraw. Utan tiapa tiamatan. Utan tiapa Yesu. Monterang ni kakawag tiara Yesu. Kunori agay ang Yesu at tinakuhan na naroon na tiyagin na kinibiripi. Ikarinea ki karawa apane bubua numuyan katero bubua nibo baraki ndero mauri atiara Yesu ikarawa konori abangana poto komena ndeta potuwana enang dero ba komena inano kuida na ko kang diwan na bayo ako na punna makina tiwiwe to baye ako na na tago na bepem na ko may newa herang buha kam tabuan dai na nom karaw baye to wiri ka ko nga nagin dai ako karaw ye tiero ay yes
Yesuan tangiro. Yasan dawa ba ba nakasigi ko na ko mandita po yakis. Sapia kaya kaan mati tinan dawroy. Awata te buka aswani kara oy bugin meraki oy bugin kaboy awa kira iden no yaman na yabo sinaka tutungi at hora kay. Masina nga bayran. O sinairana ko de bebe ano sinairana ko duwari ka sige bayran mandita po apuak. Tapay ya kakamako puntiray lagi na ko mandiri ya kawasan na tayo manana tayo kateso. Kuno na ba kawasan tayo lagi na ko mandiri ya kakis. Sesan benin katangay na ibahin ka benin mantipay para ba ko na punuri. Oh, tapay para ban tapay para. Yaki ko ako tapay para. Sita po pay para ni kapan. Sita po. O stagi na ko imin ka tuwa tayo pun tapay para. O kana ba ko suway o no ko suway. Wara-wara tapay para. Kana ko detaya ko pun wara-wara yo ko pun detaya ya yoroy. Kana ko karawan na ko natapen kadidiya kina ko nanon tiro dito kana pa kwaki. Sinagi na ko man na tayo kateso. Yori. Sinanura to ko no wona kini Namba tawa na takabwa. Namba wawa. Yun ni kakitari na kontrara. Ako ni kakikarangan na kontrara. Namba tenua. Tai, namba awa. Buwe ni kabuka. Taka ni mewa. Tiro itong kilo-kilo. Ato ka nawa. Ay Amareketon. Yara ko. The main word. Stagin na tayo. Amareketon. Tira Amareketon. Inaw tateka Amareketon. Mantapotun teka nipiraya. Ha. Amareketon. Ano ya? Maungan ta kamamat. Maungan ta kamamat. Ano na, Amareketon ke maungan ta kamamat. Inanon ta po kaya tani mo sikita kang kaya katubiya ka naman ta tiyaswa, tara anang ipanin ni met. Maya kami awiyad, tiyaswan, tiyarwa, manda kamimi. Ane ko naging maya katapaya ka kama ako nubong. Makanuwan ta kayo ni katipi, at tipi na ko ni ngayon. Raw, sinagi maya ako nubay ni kapanay ka nang tipi-tipi na di kira. Detayare enang boyay di taka nga ngayo pateswa ememena idari kem detaya ana ko nagi ma katiora kya kamama tena ko na kontero matiora kya pora temateyay aka mate tepan de tawano uyan mga busina ko na patiora kido na dedingi viva yon kilipes esando ko to coronavirus o to tara na rik ata ko ba mga iyay di kitiora kya kamama tena mga rukuri kimina Raw, ebang ko nanto kita kamamat. Iya ko nanto kiti ora ki materana betakanga di na ba yore na reisi na ko mandesi na kon kakamago ri ni kanga ngari. Meta ko tetek ane ko nagi maka ti ora ki kamamat ana ko na kon tiro mati ora ki apura te mati ai. Aka mati te pente tawano sinaki mako. Kana simbene na no bendo ware. Punana na tek. Ita ko tetek ani mina te na ro ruwa medona ni mauna kon. Ana ba kan mete tangay da digim. O te buini nga mayanga time. Me na kiro ko ida digim. Amen. Kuna katanaki. Ilun na swam. Ana ba kanima titukura kay kamay sa rigim. Makuna katanaki. Painanon Kristo. Ilun Kristo. Sitan. O si kambanawak. O si meo. Aki hari kita tapos ako kunan meo yay daon tayo kayo. Kana ko kan meo hindi meo roin ko wa kakakaidin na ko pun si Yesu. Kuna pun tara-tara ni metam mo nora kan waki apo aka. Enang ito. Noray, yan ako may mayroon te sa ira. Yakapaya ni kamarurungan kawa ginikun kayo na payakawan ako na kung nagyakarapan. O na Nora, mamayay. Ay tirang ka nagwawan na sinata ko ba, ikamewi ano ka mata Kristo. Imahin de tayong dawawata. Hindi ka nga ito para ba, enero kung nayeron te sa ira, imuhin de tayong dawawata. Daw, ayo ito pa yan mo ni panta kakawak. Inapon na kaya ako na kang ito para ba, enero ko Yesu na yeron de sa ira, pa nakamiyawian na matang kanano ba, kamen sandok, pati sa ira. Imahin pa kanda kini kaya kaya. Enero ko tire kini kaya iyo, sinapon din ano. Kung nakakipilin ako imahin. Nakakipilin ako, ano matateswa ikarari, imahin tire kini kayo. Sinapon din menay kay, imahin de kini kaya kay. O iyo tetapar, sinangin ay katana kina iron teso. Sinatan men paye kay ni kaban. Ay nanuta kaya nilari kay mangki konak. Paya pun tayakin na tapay para. Saro kung takay suwa. Tekawawa o takay suwa ay punukin ni Yesu wari arawaya. Ane teriri sinakanakwa tawapong mangkaili. Tekaban ari pun the climax putun roy yarawak ntetete ay dari gimi yon banda ya paigay. Doko ni Yesu kawakin Kristo. Awan pun takay suwa roy nganen degini kay anaro. Inanon tayo ni kabanan degini kay kan nakay suwa enari ki Kristo ba ayano no o katana ya deboto namat. Inanon tayo kabanan degini kay kan nakay suwa Yesu enamena inano yan ni kabanay.
Ang kanaro ko to buwa karang Amareketon narapun takay sira roy ni bobuak. Oh na waki abuakan katay ento kanika yo ya kya roy. Mana kito kanika. Inang ino ko Yesu nang atakanuan ako ya na kamatan ka. O ito ko, tiyan na takay siman inura kinakanuan na pura yo antiang. O yusin ako to ba na ako man man Yesu man de beon kari o kangay. Yesa. Yesa. Kanura Yesu yai tay to na yesa ndag na ba yesa. Gimen takay mga kitira yesa. Yesa te makuri ari ko ibugina. Yesa ni mate ibugi ya mata. Kapenen do ikena na kapenen tetean it is finished. It is finished. Yetsan. Yesa na makuri Yesu. Te kapenen te yan ang mga teakin na bangay to ko sus nte dayay. Yesa. Yero kon to kinapani kapenen. Yero kon to kinapani. Yesa oya to kinapatan no kaawak. Yesa oya to kinapatan awat nano. Ito kito buaka ato ki ora ki mamarak. Yesa. Ayya kya turuakin nano. Akyat merakin nano, akyat mangatang, akyat manganano kawak. Yes, asa pa kapan. Awari ki is mapana mapa, awari ki mayin tiba kura. Akya ayaro na bangkuang kaya mo ni minawamata yon nap. At mayi ya kakamaku, monto kura. Ayu takapen mayi ro, enero. O na pen aba makuro ni pidin ako, anda ki mga nora ki maung ro. Ite akin na kaya aba makuro na pen ni pidin ako. Inang bidin ako gilibes, inabidin ako taraw na ko iya ketay, inabidin ako maragay na ko iya. Asin ang bidin kakaya, nang bigay suwan nagkakatanan na makuro, panang bidin mauna ako, panang anak ko. Hiya po tatay, nang tukyo nap. No, ayo ka bidin pay, asin nariyan na tay. Sa kinano na ba sinakadate hindi ang nabayo, ba sinasusukon doon nabayo, nagitutok yak. Inang ito ko tayo hindi ang nabayo, nakamaunak. Papuntakin natin pa para. Kaya ka nga Yesu, pahin ako ni katawroy na mi mami, yung kanina ako ni katawroy na mi mami, iyan mga kinikailing kami na ko, pay kayo manayay, kung naman na nabayayin ko ya, kung karanda kayo, amen. Sa kaya tabo ayo. Nga sa tataw para tabo, ayo ka nga yun, tabon, tuman diyan na. Asin ko naman mga si kakay, tuta na iyo, asin ang mga babuni ay rigara tabo, asin katawroy agad yung teso. Yan ang mga punko ako, kaya na ko itin, aribuan ko yun natamban iyo. No. Monte kakawag ayo sinagi ka nga si menong ay kanig dibas ay sinang menong ay kanig dibas baka naro ko diang buak siya kero na sa gilo niro araw ta kain sa amo araw kain do ay mga ira si menong bari puni pili na batiang dia siya gilo ro ta daw ari na bilin ako mayam madam ge una kakayam niya wa kya pat abin ako kuna mga kuan wawan kakay na iya pundo ko tetay nang tanan na kaya ana buha ba makoro abang ariyo mata may karawat karawat ya isway dog ano mo norat ya ayo ayan ang norat ya norat ya ayo ayun sila natin na ite bakin rice ano na parawatan na rawatan na ite yakin akian tiay saya babag daw rawatan tetara na sita po na uno po yung mga nugot baw na po ni bari ang tiay saan ipakan pangata karaw orang kita karaw ayo ko katan mo na ba yan tani ko katan mga na bakari ta karaw Bob! Apo ni ba kayo na mouse? Bugitaw. Kaya po ni kakamako. Ani tiyay siya na pa kaya po tiyakin na ba ito para. Ma, tiyaswa. Nakata niya no, amen. Sinagi na naman na po nung daray dari kinamba. Tiyaswa, nakatan ko. Ani nang muna ko to buris. Ako suwe yari. Meron na ni Beso mabay ni yari ka na ko suwe. Ano pa rin yung muna ko nakatan. Kura-kurang damaya. Ayo pun temaye yang kora-kora. Ay pero may na ko yay maung ano buwa. Masinagi na rom. Masinabi na kami, wag na katani na batisyo. Tabi wo dirigin nako. Ayo kina mo yang na teman na sa business. Hindi kay kangay kuro kay duwayo kakabuhin ako. Tiyo Australia. Ay mama ko ni boko ni kay. Kiya kakan man house kiyo gran house. O yaro ka po yung buye. Tiras, may ito pa yung buye. Ay, man nga tamani, ayo, yun ako kakay, urarakin ka pa na yan natapo. Kiyero ko, yun urarakin natapo, kawagin yung ba, yes, ni pene, rabatan na, buye hindi ay. Anaman na kiyaman ay, timo, atira na, pare karikira kituwa. Yan ko pa na kung kan. Kita pa tara-tara po kung teman nang nanatapo ni men, ay, ano na pa, nikiran rabatan na namuhay ni teman. O kita pa tara-tara rabatan na namuhay ni Ari. Even Isiki ni Perero. Oye, todo na tirawawat. Oye, buswana ko na perapatan. Anam mo ay ni Ari. Gabuswana ko ya mimia. Kiba na ko na mamayana. Aman, kiyo.
Hay ka meo. Dito ako ba na ko na? Kaya ata ka na panibinin ako. Aman, di kyo may yan sinaya. Kunora sinaya ayo, yes, ani kataniya na sinaya. Iya kita bang kaya urara kira batanan ka pa. Kakawag ba na meo, kaya manayana kinasina. Raw, kunora to Kristo ay sunimagin na. Puna yaron din sinanamuhan. Inanabunida ni Bain. Ikukuray kayo matanda kayo pangaki. Pasinabi ni meo ngayon, kapalit na botan namat. Papugin na ba tangin ko ay tanginay, amen. Iya kita mamamatin na pa namatin. Na yaron tamuhay na iyo ay kukuray pa namatin. Inabueta tani ka pa naman na meo na sinakyan mo na yan. Tiyaswa, itangin ko na ba ko ng meo? Tiyaswa, ay Yesu, itangin ko ba ko ng meo? Ay kukuray ni mati ibukim. Ay apon sa ni mati ibukim. Ngayon ang mga bundok, pena mga bundanay ko pa ibukin na ba tangin ko? Ay napapara na tangin natin. Yesu, ako ira. Inanamunan kong tapo ni Bay na nikiba. Ako na muyo kayo ko yan ni Bay na nikiba. Puntiyota nga ya papaki. Matiyota nga karako na kuwa. Amen. Inagi pa karako tirawawa tatuwa na. Amen. O inagi kaniya na ba umam. Takay tuwa na. Inagi ko na ando ko na ba takay tuwa na idadikim. Kung naman man Bay kayo na ba. Raw. Kukunan na makina ti Kristo ay. Kukunan na nga Bay mo na kung Bay ti Kristo ay. Kukunan ni pirin ako na kung ti Kristo ay. Hindi po ngay nanun namkanga. Bay na kami kung namtay ni kanga ti Kristo ay ako na maginayo. Kukunan ni pirin ako ti Kristo ay. Hindi po ngay. Ang ka na mamara mo ni Maki. Ay nakakurakurati ko ni Maki. Ani mamaran. Inakarin na inanom ti kako ni Maki. Anturo na. Ato Kristo ay hindi beti kung tatay di kayo. Pako naman mandayan de kini kay ni kapan ay kanaro ay kay suwa. Etangin ko bako na meo. O etangin dia penakay na meo. Ana na may betang na ko im detay kayo. Kanano ba ko kantan yan 20 sa kameo ayo ay Yesu. Kausa ni ba im detay kay. Man tetaban ko takatay tetaban ko ngoray. Hina na buwag dawa na natangin. Koraba taratagi rai. Oh, wara de tari wa manong de tadi kayo itaku pera ini ko kongora kanon tadi kay. Ah, itaku kanya ba ya meta ta de tirong ade tupo kita kasus Amareketon. Ah, sinabu siya kain de tuguru na nene ba ipigin yo. Pakam na mga rona de tirong ayo. Ah, hindi ko nami tukura na muna na ko tayo. Ah, kamama nga pin katawrawa ri mina. Yay de beba takan grupo kanina bus. Ah, kama ko rin na mi feedback. Yon ti kongora de tadi kayo. Ngwe ko meta ko online, ko ko nan leave am comment. Ah, buginte to kongora na benta yo. Ambe sinabu suma yeri kan de to grupo na ni may bigini yo. Pananganira ko na ya. Nako iran de tadi kayo. Kambe sinabu
Ay, kaya po tabi ni kakatauray kan pinibyo. Na time to ni kakauring nakoy tanong ora. The Sunday ay may rayo and ay the yon to kuga parents. Kasiyan na diya Sunday kiro. Ay, kampesin na po sa mga pagkaswali kinakuya kan di to group na nila ay pinibyo. Sinapin na, kukuntay na. Sinapin kay Yesu, inato ako hinako. Pasinapin na, kukuntay na. Sinanako na kaya ni kabay ay kakora, makabay ni karawa. Meroro beya ko payoane, ako na ko pay ni kabene, si kakameuray Yesu ni Beina, away kakukureira, pasinapen na, tokontay na. Kani kaway ay kakora, pakaway ni karawa. Meroro meya ko payoane, ako na ko pay ni kabene, si kakameuray Yesu ni Beina, away kakukureira, pasinapen na, kukuntay na. Pasinapen na, kukuntay na. Rekenikai Maria, siya ni
payoane. Ako nakopay ni kapene, si kakameurai Yesu ni peina. Awai kakukureira, pasinaten na, lokontaina. Nanako yoni kawai ay kakora, kakawai ni karawa. Si meroro meya ko payoane, ako nakopay ni kapene, si kakameurai Yesu ni peina. Awai kakukureira, pasinaten na, lokontaina. Pasinaten na, lokontaina. Pasinaten na, lokontaina. Kanaba kaje combine group na rin may pigil daw kurubu kanaba ni panami yang nagdamero ni ko tagi mani na ali ya para arun cakawa hari ye di beba tuan mo nero we metau tayo ay daw dia kan di beba e kangan rawata kain te paipara kai posi ne yewa tiaini antai buya nasin atam Korapa nam silagi de ada wata bikin tadi kayo au kan tadi nga pa na kundi ngapong ina kaya ka kinabe am silagi ada wata bikin tayo ko pa silagi na ba nam silagi na pagtaw ya kain de grupo na rin ya sabusin kami kang kakatawra di kunami to korana kunami di to korana de nawara tayo ay yung mana de busi de me amaten nano de tekina kingebong takuna are jolumeki de tayo kan ya kan grupo na rin ayo anak anak wate de kanon de me amaten nano are tekina ki gebong kabesin na sa busuma aye lagi kan de grupo na rin
Eraba, sinatakaru ay arana ba yo tayo tiro. Ay eraba, kanda ba nung kunami kanti tu kwaya may pigil ko akuro. Tu potake na ini may pigil ko akuro. Kanda ba nung kunami? Anang temero sinapundi na takaru ay arana Yesu. Ay nupagtawa. Tayo digay. Ay kay ganda beba ya ako simetaw tayo. Ay manyan naman nga. Yeye sila kaya katokaki online. Manya na tagini beba kay tawan yung mga maningan tagin na. Di sila kaya katokaki online. Ya kakit ya kana. Antay pita tetapas. Ako na pang kwere ko sila ki online. O kanta ni nga panakonting abong ay nako na nabiyan buwa kagi aron kaya kanam sila ki nakonting abong. Ako kanta nga ba nakakakina ba nakonting abong sila. Kora balik nam sila. Ang kanta kay beba ay aro ko dito ay ito ko kan dito mo beba yo. E kakategi ni kakandong ora. Te Borau Inanon na Taeka. Au sila ni kan metata ba tira oin bukina. Ngkai yarang ni mais aro ke ekare sa Inanon bong ay kay. Tira tero ke te kare sa ay is asinaria iniria ibukin kami war na kontemeu ali na noko. Kora ba nam sisilaki. Kora ba nam sisilaki. Ina pagtawi ako kanta ni ka panakon ting abong ina kona na ba ni kaya kakam sisilaki ayo. Ita mo tebe ba iwinay. Irara ba de takongora ayak kikatukin ano. O inang tangili aliki ikan nungora na kon arimin. Amen. Kora ba ina pagkina pagtawi ng feedback ni tayo digay. Ira pa takongora pa emetata roy takapara-para. O yan ni buwag itiuya o tububusi na koy mi tukuna tiran ni kamyaw. Tiran ni kamyaw. Ako kanta ni nga desa bubusi gede desa kanawa na memetin na no o kanano na tukuna de temani pa. Sabi nga pon orali gigi. Ay rapa de memetin na no de dapat de feedback ade tagina kita bebayo ay na pokto we. Rapa Amareketon de merulung ilora ng oraya kinan na Taeka. Ay rapa to we bukid de merulung te meton nang ngay mga ritakin de jong ora inon na Taeka kay Borau inon na Taeka tayo. Kora ba? Rapa ta para si tuwan sila kini kan metata patira okoron te katolika te kamesu te sipong awaro lika kita doa kapun si te mena te aswa kora ba nam sila ki o kanta ni nga ba inaron na bakanon te ngabong te demoni tira
Ay takabila ni biya mangan na yo itak. Ina buwag Joshua na Taeka ay kahapon ko wa mennes. Irang indara pati Reirei na kuilan ti tayo ki ayo. Pa irang ini metata. E kokongora o men na ki katukinan. Ay era patuwe. Era patuwe na feedback na bang kuyan di tayo kayo. O we kan feedbacks o di ranay dan sisirak. Adi atado kita ini kayo. Kaya wata kira kaya kita tayo kayo. O kanta ni nga bang kami kami sisirak. O kanta ni nga bang ako de ngabong idor de merung atau kora. Namatay kita tuwi. O sila mga kunan mga umara kaya kan sisirak kaya amin ni lura. Ano tinungo ti sisirak kaya. Tawa na di online ni kota kami awawa. At takat di nuwa di takawa yo awa di sisirak. Sabon kasukan ako di saka kasi sisirak. Mga naroon na ba na kunan nako ay kaawa sisirak ay kaaway kay. Ito ay pinaway, ito ay tira na, tira na. Sabon na nga na. Ay, wala di, dali wamano dahil kayo. Ito ba sa rukon di, ito kanuan di, ito kanguran dahil kayo. Ito wayag ito kitinano, yag katuinan na dakat Yeswa. Ay, punti dakat di, nikakaitaw di, tayo. Tayo na rome, kanay, nakunti nga abong, mga takin ako kinabi di Borau, ay siya warig tayo di, ngayon sa kamerungiyo, sa kakura-kurayra, pasang ano ko na, nukong tukin, kawairan, di Borau, inong titiyakan tayo. Titiyakan di, at panalik ni kakaitaw na kung may kanta kiyamba, yon tabi ito, yon pandebe, apalin. Kampesi dapat namitay, nung marami, inong di, ididakin di Borau, inong titiyakan. Ay, kawai, kakangura, ay, kikatukinan. Ano tayo ka Yeswa. Ay kakaita ko na ba ang kwento kundi meto nung ora yung namrilyo koroni na may muna ni karugay era kung tukinan tayo kung basin na ba kakaita ko koraban nung ora ay kakaita ko na ba ang kwento kung meto kundi online Facebook at YouTube the live kung basin na ba namitay roni na may muna ni karugay era kung tukinan tayo kita po rin kung may yay kita po rin kung ora may yay o may meto kung may yay sina katapot siya wali ka sina kaiyan dito taro kali ginaya to kinayo sa abo beraki antar tamera kumaka sila po ko skaitaw ko ibugin kanuan tayo di kayo skaitaw ko ibugin pa ni kapen tirong-orong men namtia kali tapot tapay para rona kime maniben kuna aki ako na ni mga rona ni kawatawa amtia kali sungoraya kinan tayo sika ko wala jaswa babunda sim ngai dai kasa kita umetam sika ko wala na jaswa pa sina ko na kon John Nabe asa kindira ni ko ay tembe nga ni ko wala ko katawro ay bukira sibusi ko temera ko na Ronnie ani kakapaya ira no ko na ko rang kasi taben na ko kasi miyaw di tayo abi ko rog pa ni kapen irura na poroy menon pogi dan tami merori ako na ko ira no ko jerori bukin naram temera sa busi ko kawak na kira irom ni tayo di kayo nanura ya papat pas kan no tantangay nang kana poroy menon ko biya kar ko ini sikan no wana bet Yeswa tayo di kinting ngapong di mga rita anak ko tiyong ngora nam teka Borau wakin sibusiyo ko na katimeto at merong na ko yay jora kaya abusin tayo sibusiyo ko na kakura-kuray na basin na merong o sinatimeto at Yeswa ang nagipa ka raw ngora at Yeswa nam teka ay sina kain na di mga ngayon tayo yun di Borau sibusiyo ko at Yeswa ko na kakapaya at kaya payo ni kapen karabiyang kakapaya at Yeswa na kuya kanarikiya pananura mo to ang kakapaya awan na po ko yay Yeswa sa busiyo Pai kaya nalitaw ni kaniko ilo ni Kristo Yesu ari po nga yara wer sa kamero akawan ni kaniko amen aya po kanara pari kite kaite tabito pandebe ka ang kami ri kamaroni ra yan di to kangoran tayo kayo puti pa nani kakaita wo ta karabara na ko mi ti kakatigiroy na ko mi tayo kayo kan na tigiroy good night sa mga po naganding ngabong nang tayo to ya kapesin pa ay araw sa kanina ko kung tigay tani kayo ba sa kainira kan bigin ba anda ya roli dari kita tadi kayo sa ano ko kung tigay tan sa kainira may ako na may kan po